channel. Ngayon guys, tayo ay magluluto ng pork minudo na pwede nating panghanda sa Pasko, New Year at sa iba pang okasyon. So tara guys, simulan na natin. So guys, ito na po ang ating mga sangkap: pork meat, liver, garlic o bawang, kalamansi juice, bell pepper, onions, carrots, potatoes, magic sarap, soy sauce, at tomato paste. Yan po ang ating mga sangkap guys. Guys, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo naman kalimutang mag-like and subscribe. Ang una natin gagawin ay marinate natin ang ating pork. Lagyan natin ng bawang, soy sauce, at kalamansi juice. Haluin lang natin para ma-absorb ang lasa sa karne. Lagyan natin ng konting paminta. Tapos, halu-haluin natin ng haluin. Ayan na guys, tapos na. Tapos, takpan natin. Lagay natin sa ref ng 30 to 1 hour. Isunod naman natin ang ating atay o liver. Lagyan lang natin ng soy sauce, kalamansi, at bawang. Tapos, halu-haluin natin ito. At lagyan natin ng paminta. Yan na. Ayan na siya guys. Tapos, ilagay din natin siya sa ref ng 30 to 1 hour.